Yo, nakikita pa tayo. Mas marami dito. Space na to. Yun. Kaya. Yun. Yun, nasa luming. Hindi tayo makapag-doon na maayos kasi ating cellphone medyo nagdodore yun eh. Baka naman, may ano, may extra kayo dyan. may exposure dyan sa mandore mag-keep ng cellphone. Tapos ko Baka na. may bigay si Lord dyan, ano? Tapos ko na. Mag-vlog natin ang mga 256, no? Para mas mahaba yung ating vlog. Ito, may tube kami yan, no? May tube kami yan. Wala na yun. Wow. Mga gusto po. Yun yung regalo ng Lord sa'yo. Nakaka-message pa rin tayo. Dodo, lalaki. Daragdagan kay Doro. Ayaw may ibigay. Bukas kayo mataluya. Okay ako. Kasi kapusan mo. Mga doon. Isang ay. I am very well. Alis, iyo. Janet. Dito gagawa eh. Ikaw ang gagawa. Yan ba? Janet, Ato bilis mo. tutuwag kayo. Kusaya. Oo, Diyos kita. Yan, dapat balas mo niya kahit. Yan, kaya kala kayo. Patuloy yung gaya, yung pamagkaran. Sorry. Yung uli nyo yun, yung balakan niya sa huwag kang yun, puro pera ito eh. Yan. Wala kang hospital. Ini, ayusin mo. Ayusin nyo. Wala kang hospital niya. Wala, bubuli na, may pera ka agad. Ikaw ang nalabing kain niya, ilika nyo lang eh. Ayusin mo rin. Yan. May kaya naman. Support kami. Yan may kayo mga ito. Panyawag ka tayo. Ito ko lang. Ulit na. Kaya balingkong. Balingkong niya. Very siyas. Mapakingin, no? Yes. Very tight.
Gising mga Barang pwede nga magawa kayo lupa. Hindi ni wala, di kayo linya ano yun. Gising mga ugat. At di dyan po. Mga masisipag na ugat. Gising. Gising kayo. Baling ko. Ay, baling ko. Ay, baling ko. Ikirayo. Kaya, Uy, ay tayo, favorite. favorite, kira! Kira na. Kaya nga ba? Favorite po, favorite. Isisya po. Ano? Iris-isya. Bakit siya? Dito sa skill-kill. Sige, mag-sure lang ang camera. Then yung power. Skill power. Now guys, this is our last part. Ini may ako na tulog na rin. Alam mo. Yan, alam mo ako yung bida. Be the Lord. So guys, ito po yung last part namin na therapy program. So after ng walking, again walking, lower limb, upo tayo, upper, and then massage, and then digital therapy. At tapos, closing prayer ni Ate Lumi. Kung nakuha niyo ito, pwede na ako closing prayer na. Yan. Sige ba yan? Amen. Maybe Jess. Sige ba yan? Going. Who's calling, Michael? Patient. Patient? The patient is calling. Patient is calling. Wait for me. I'm very busy. Wait. Your special patient. Special chat. Ito, may special chat. is calling you. Your special patient. Oh, ano na? Hindi mo pa? So kapag kami ay nagkukuryente si Kuya Bong, siyempre may pagkakataon na tulumi, nag-pray sa tulumi, nag-pray naman. So tulumi, mag-pray tayo, kasi pa yan. Hallelujah, Lord.
Walang ulo. Jesus. Ayan. Maraming salamat po, God, sa araw na ito. Pinupuri ka namin, dinadakila sa aming mga buhay, O God. Lord, maraming salamat po sa patuloy na kagalingan ng aking asawa sa kanyang paglalakad, O Lord. Maraming salamat po, lalo na po sa kamay na yung ginamit. Pagpalain mo pa po lalo ito at marami pa siyang gagamutin sa tulong mo, sa gabay mo, O Lord. At, O God, protektahan niyo po siya, Lord, sa man siya nakakarating, O God. Cover him with your most precious blood in the mighty name of Jesus, O Lord. Salamat din po sa aking mga anak na patuloy na tumutulong sa aming mag-asawa, Lord, na patuloy mo pong gagamutin ang aking asawa, God. Lord, ikaw lamang po ang nakakaalam ng bawat gawa namin, O God. Kaya po, gabayan mo po kami lalo, Lord. In Jesus' name. Amen! So guys, kagka na po itong ating video for our last part. For next week po, mababago na yung program namin na gagawin ni Ate Lumeng, since na focus na natin yung talaga yung paglalakad niya, kasi nakita ko na medyo yung mga joints niya. So focus tayo kasi marami tayo. Anong birthday na ito? October 27, Yeah, para guys. sa October 27, medyo maganda na yung lakad niya. At least, sabi nga, naglalakad siya every morning. Thanks God for that. Masipag si mag-asawa na ilakad si Kuya kasi para magtuloy-tuloy yung kanyang recovery for walking therapy. Yan. So, nasa muli po. At ito po yung pakakulang compare sa inyo. Kung kayo po ay financially, ito po ang Philippians 4:19. My God will supply all your needs according to His riches in glory by Christ Jesus. Ayan. Amen. So, Amen. kailangan lang natin ng kakibat ng Mark 11:22. Have faith in God. Please, don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel po. Moderno Marketing to 2 TST Travel Stroke Therapy. Ito po ang aming journey ni Kuya Bong at ni Ate Lumeng sa kanyang asawang stroke patients. Hanggang natutunan ng wheelchair, ngayon, naglalakad na po. Naglalakad na po. God bless po. Thank you, Lord. Shout out sa iyo, church mo. Shout out sa aming church, CIM, lalo na po ang aming head pastor, Melda Sanchez, other pastor, Pastor Mars, Pastor Bong, Pastor Ronnie, Pastor Will, Pastora Jaman, our missionaries, and the young Pastor Adrian. Wow, Thank you, praise God. Lord. Shout out po sa inyo, mga pastors. Siyempre, ating Pastora May sa Renas, Pastora May, ayan, at Pastora Tess ng San Nicolas. And all pastors and prayers and leaders na patuloy po na naghahayag ng mga salita ng Diyos sa ating mga kapwa, kapatid dyan. Ayan, sa inyo pong lahat, mag-iingat po kayo. May God bless you all. Lord, Siyempre, Pastor, shout out sa God. mga kapatid ni Ate Lumeng, at kapatid ni Kuya Bong, family, kamag-anak, at mga sumusuporta ng Ang prayer. kapitbahay kong mababait. Mga kapitbahay dito. Shout out daw sa Distrito Pantakaki. Shout out! Ayan. At lugawan dyan sa may District 1. Shout out! Shout Sa out. paglugaw dyan eh. Oo, yung lugaw siya. Yung tropa natin yan si Lugaw. Murang-mura na, quality pa. Ayan, shout out sa iyo. Yung Ayan. kapitbahay niya, yung tres. Oo. Bigasan. Siyempre, namin. sa lahat ng mga kapatid ko, sa inyong pamilya, shout out. At mga nakis ko, sa inyong pamilya, shout out. At sa lahat po ng mga pasyente ko, sa inyong lahat, shout out. Ay mo di bumabalik na kayo para balik kayo. Ayan. Kasi si Kuya Bong, sample na yan na siya ay gumagaling na. Ayan. So again, please subscribe our YouTube channel, Modernong Marketing to. Shout out sa iyo. Alam mo na yun. Be a good girl. God bless.